Ang agahan natin ngayon ay Korean-inspired. Gagawa tayo ng kimchi rice. Gagamit tayo ng 1.5 tasa ng kaning lamig, kalahating tasa ng kimchi, 1 clove ng garlic, 1 maliit na sibuyas, 1.5 kutsara ng toyo, asukal. Konti lang yung asukal para lang pang balanse ng lasa. Hindi siya magiging matamis na kimchi rice. Ayan. Tapos, konting asin, konting paminta. And then, para naman dun sa ating side dish, gagamit tayo ng itlog na scrambled. Tapos, longganisang alokban. Ayan. Ito yung hindi matamis na longganisa. Mag-garlic siya kaya masarap. Tapos, ang pang-topping naman natin ay yung nori pad na ginupit natin sa maliliit. Magpainit tayo ng kawali na may konting mantika. Tapos, lutuin natin yung itlog. Ayan, scramble lang natin. Then, pag halfway na siya na malapit na maluto, pwede na nating i-off yung apoy para hindi ma-overcook. Then, dun sa same na pinagprituhan natin ng itlog, ilagay naman natin yung longganisang lukban. Ito yung longganisa na hindi na tinatanggalan ng balat, pero mas maganda kung tutusok-tusukan nyo siya ng tinidor or ng kutsilyo para maluto hanggang loob. Tapos, mas masarap na luto sa kanya yung medyo tostado. Igisa naman natin ang bawang. Ayan, palabasin lang natin yung kanyang bango. Tapos, isunod yung sibuyas. Ayan, ilagay na natin yung kaning lamig. Tapos, syempre, hahaluin natin. Ilagay naman natin yung toyo. Tapos yung kimchi. Isunod naman natin yung paminta. And then, yung asukal. Nilagyan ko rin nga pala yan ng konting asin, hindi ko lang napakita sa video. Ayan, ipi-plate na natin yung ating kimchi rice. Lagay natin yung topping.
Ayan at luto na ang ating Korean-inspired na agahan, ang kimchi rice. Enjoy!